po. Opo, yung pinag-usapan po natin na USEC na galunggong na imported, napatunayan na ho ba nyo na matagal nang itinitinda sa palengke? Ang alin po? Yung galunggong, imported. Yung galing daw ng Taiwan at saka Vietnam. Kasi pagkatapos ho nating interview, ang dami na hong nag-react sa interview natin at kinikwento nila, ang tagal nang meron tayong imported na galunggong, kitang-kita sa mga karton na dumarating sa Navotas Fishport na galing ng Vietnam at saka Taiwan hanggang doon sa dalahican sa Quezon. Nasambit ko nga po sa inyo na yung last year may mga nahuli kami na mga nakakarton na frozen fish papunta doon sa Bicol and South. Nahuli namin sa Santa Elena kasi nag-iisang Santa Elena sa Cagayan, Hindi po, sa Bicol. Bicol. Boundary ng Quezon sa Bicol Okay. Nahuli namin, marami po kaming nahuli na at nakarating yung iba nakarating sa Bicol at nahuli po namin 'yon. Ngayon, ang papunta sa norte, kung minsan may mga gateway diyan, hindi namin basta-basta na mo-monitor kaagad 'yon kasi kadami na parang mga more than 10 na daanan papunta sa norte. Anyway, kung meron man nagkaroon po ng merong suspicious na imported na nandun sa market, ito sa tingin ko yung mga, kasi pinapagayabgan po natin, sir, na mag-import ng frozen fish, pero itong frozen fish ay dapat mapunta sa cannery, sa sardinas, di ba? Punta sa processing plant, and then institutional buyers. Ngayon, siguro, nakita nila na malaki ang demand dahil kulang nga yung supply. Baka naman nagpalusot sila. Part of that fish na dapat ilagay sa, i-process sa cannery, baka itinapos sa palengke, sa fresh market. Opo, bawal po yun. Opo, pero USEC, matagal na nga ho nangyayari at ang sinasabi sa amin ng mga taga-palengke, humahango sila sa nabotas nito mga kahon, may balot na plastic at frozen na galunggong. So ibig sabihin imported doon, hindi naman siguro ibabag pa at ikakahon ng local na fisherman natin. Yes, sir. Kaya nga, nasabi ko nga na talagang may nahuhuli nga kami. So, hanggang ngayon po, meron pa rin. Sa palengke, makakabili nga ho kayo ng frozen. Alam naman ho natin yung imported, di ba? Sabi sa amin ng mga namimili, mas malaki, mabilog yung imported at yung local naman ho ay maliliit. Sir, duda pa nga namin kung totoo man yan. Duda pa nga namin na galunggong pa rin galing sa Pilipinas. Kasi ganito yan, sir. Hindi, tama ho yun. Sa dagat pa rin ng Pilipinas. Pero hindi yung mga Pilipino ang nanghuli. Taiwanese at saka Vietnamese. Yun na nga po, sir. Pero sa pag-implement ng Republic Act 1654, an act to deter illegal and reported fishing, unreported and regulated fishing. Pero yung pag-implement nun, relentless ang operation namin dyan. We pushed away more than 15 kilometers yung commercial fishing. Yung commercial fishing, sabi niya, yung mga isda, mga galunggong na dyan sa municipal fishing. Sabi naman yung municipal fishing naman, hindi naman nila kayang hulihin yun ng 3 gross tonnage na basta. Maliit yun Hanggang 3 to 5 kilometers lang sila kung kalmado ang dagat. Paano ngayon yung mga isda na mga galunggong na nandun sa 5 to 15 kilometers. Diba? Nakakatakas po yun. Pag nakatakas yun, saan pupunta yun? Sa West Philippine Sea. Nandun na yung naghihintay yung mga fishing vessels ng mga efficient big fishing vessels ng Vietnam at ng China. Bumabalik po dito sa atin, baka imported na. Itong pag may binibenta man dyan, baka sa atin pa yun, diba? Alam nyo, USEC, hindi ho natin pinag-uusapan kung saan galing na dagat ang galunggong na imported. Pinag-uusapan ho natin, may mga imported na bumabaha sa mga palengke at matagal na ho ito kung ilang taon na. So kahit pa ho kasan nahuli yan, ang importante ho ay itong imported na galunggong ay nakakapasok po sa ating palengke. Yun ang sinasabi natin. Yes, opo. Sir. Kaya nga nasabi ko po, sir, na talagang may nakuhuli kami. Ngayon, nagmumonitor po kami at relentless po yan. At kailangan talaga pag napatunayan namin na imported yan, eh may kaukulang fine yan at may kaukulang parusa. Ay, ba't hindi yun ninyo punta ng Navotas Fishport, doon ibinabagsak kung talagang nanguhuli ho kayo? Gagawin po namin. Ginagawa po namin yan, sir. Naku po. At, wala kami nababalitaan ganun. May nahuli kayong mga imported na galunggong. Sorry po, USEC. Hindi naman pwedeng makalusot sa mga balita ho yan. Sa dami ng news organization sa Pilipinas. Plus yung social media. Pero USEC, meron pang isang issue. Ang sinabi ho sa atin sa panayam namin kay Ginoong Fernando Hikap, ang chairman ng pamalakaya, natuklasan nila na itong mga imported na galunggong ay ginagamitan po ng formalin. Kayo po ba ay nagsagawa na ng investigasyon kung talagang totoo ito? Yes, sir. Umiikot po ang aming mga tao po dyan at sinicheck po na ang mga palengke natin ngayon kung meron dyang chemicals na inilagay dyan sa isda. Saka, alam imported, mo, yes, sir. Eh, hindi naman pwede na ilalagay mo sa palengke, eh, mayroong makakasira sa kalusugan. Eh, against Food Safety Act po yun. Kaya nga kami, isa sa mga ahensya na nagpapatupad doon, eh, sinisiguro po namin na anong mapupunta dyan sa palengke ay hindi makakasira sa kalusugan. At kung mayroong formalin yan na inisip po namin dahil mayroong kaukulan na level yan na hindi pwede. Opo, pero pinakamahalaga niyan, kumuha kayo ng sample, USEC, hindi sa inuutusan ko kayo, ito yung suggestion lang, kumuha kayo ng sample at ipasuri nyo sa laboratory kasi ang Department of Health ay nagbabala na rin sa mga galunggong na imported na binibenta sa palengke na may posibilidad na merong formalin. So yun siguro ang pinakamagandang paraan para maalis ang agam-agam ng ating mga kababayan na sila'y bumibili ng galunggong hoping na ang galunggong ay mura, mahal din pala ngayon ho, at may formalin pa. Yun lang ho, para maklear na. Sir. Opo, sir. Gagawin po namin yan at pakikipag-cooperate kami sa mga lahat ng ahensya na papatuman ng Food Safety Act po. Sa Bureau of Food o kaya sa Department of Health. Tuloy na rin ba? Tuloy ba ho ang importasyon ng galunggong sa Setyembre? Opo, sir. Tuloy na po yun kasi kulang na kulang po ngayon kasi biroon mo during peak season nga pero naantala yung production natin ng local galunggong because of habagat pagkatapos itong ulan saka bagyo. Pag mga ganyan, wala po tayong malaking produksyon sa lokal. At tapos ngayon, papunta na po tayo sa lean month. Magpapatupad na po tayo ng mga off-fishing season sa different parts of the country, lalong-lalo na sa Central Visayas and yung buong Palawan po na karamihan ay nahuhuli doon ang galunggong, magkukulang po ang supply, siyempre, kasi kailangan nilang mag-spawn, mag-regenerate. And that is the time from November to March na nag-spawn at nag-regenerate ang ating mga galunggong po at mga sardinas. So, kailangan ipatupad yun. So, inaantabayan natin na magkukulang talaga ang supply. So, kailangan po na makapag-import tayo ng desired volume lang po para naman merong steady supply tayo para hindi tumaas yung presyo ng isda at hindi tayo maging contributor sa inflation. So, ganun lang po yun para for the meantime na magkakaroon ng lean month at yung Certificate of Necessity to Import na pinirmahan po ni Secretary Manny Pinol ay good only for 3 months po yun. Pag kulang pa rin, another 3 months, and then hanggang sa mag-level up ulit na meron na tayo magandang local product. Lilinawin ko lang ho, USEC, pag tayo umimport, saan ho ang tuloy niyan, ng mga imported na yan? Sir, pag nag-import po tayo sa Navotas Fishport lang po yun. At yan ay imamanage, imomonitor, at i-distribute ng PFDA, Philippine Fisheries Development Authority po. Yan, parang NFA po na isang ahensya lang ang mag-manage po niyan. Okay. USEC, maraming salamat po and good morning. Salamat po, sir. Good morning po, Sir Vice President. Thank you very much. Good morning po. Si USEC Eduardo Gongona, Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.